Hi guys, good morning. So ngayon, yung video na to is gusto ko malaman nyo yung buhay dito sa Amerika, kung anong buhay ko dito sa Amerika, anong ginagawa ko dito sa Amerika. So yun, tapos magtatagalog na lang din ako para masanay ako magtagalog. So yan, sinasanay ko kasi yung sarili ko na magtatagalog din kasi if hindi nyo alam, Bisaya po ako, taga Cebu po ako, hindi ako marunong ako umintindi ng Tagalog. Pag kasama ko yung kaibigan ko si Clarice, napatatagalog talaga ako kasi nga siya Tagalog, Pinay kami lahat. Pero minsan kami mag-English pero minsan Tagalog talaga. Pero yan, sinasanay ko lang yung sarili ko na magtagalog. Pagpasensyahan niyo na po ako. Hindi kasi ako marunong magtagalog. Marunong ako pero konting-konti lang. Napaano ako ang tawag doon? Yung bunga ko napaparatat. Anyway, okay, hindi na ako mag-English. Pero, yan guys, nakatira ako sa Maryland. Dito may 4 season kami dito, which is ngayon nasa na kami, fall season, which is autumn, yung fall or autumn. Yung fall is yun na yung time na yung mga trees namin nagfo-fall na kasi nga fall, 'di ba? Ano ba 'yan, girl? So, yun na yun, guys. Tapos malamig na siya. Tapos ating uulan na mamaya. Tingnan ko lang sa weather app. So, ngayon is 59 degrees. So, mamaya mga alas 5, na siya. 40% chance of rain na siya. So, yun na guys. Yung agenda natin today is pagpupunta ako lang pupunta ng grocery store kasi yung asawa ko busy sa computer, may ginagawa. So, naglilista na lang ako ng anong kailangan. Pumunta na ako sa baba, ako sa fridge kung anong kulang kami, anong kailangan namin. So, meron ako sa notes ko, tapos hindi na ako, minsan kasi noon sinusulat ko siya sa papel. Tapos, na lang, nilagay ko na lang siya sa notes para hindi na, yung tinta. Tapos, meron kasi akong planner, guys. Nagpa-planner na ako para malaman ko kung anong gagawin ko sa araw na yan para masunod ko yung planner ko. Parang, my life is, set and easier para sa akin lang. So, yun na guys, ang dami kong sinasat-sat. Gagawin ko muna yung yung bed namin kasi ako yung tipong ginagawa ko talaga yung bed kasi ayaw ko na siya hindi siya made yun. Bayan. Tingnan mo. Pasensyahan niyo na po. So yan guys gagawin ko yung namin, yung bed namin. Teka lang po. Hey guys, so natapos ko na yung bed. Ito na yung bed, oh. Yan, made na siya. So, yung gagamitin ko na bag is itong Coach ko na bag. Para sa kapatid ko talaga to guys. Pero, hindi pa ako magsisend ng balikbayan box. Maybe next year, magsisend ako ng balikbayan box. Pero, sa ate ko talaga to. Pero, ako muna ang gagamit. So, ayan. Ito pala yung planner ko guys. Nabili ko lang to siya sa Walmart. Yan, yung planner ko. So, ito yung October 2019 to December 2020 na planner. So, yan ko yan ko nilalagay yung mga schedule ko, yung mga anong gagawin ko that specific day. So, yan yung planner ko. Tingnan natin. Yan yung mga notes din. Maglagay ako ng mga notes. Yan yung planner ko. Yan, ito yung schedule ko. Yan, 'di ba? Busy, bongga. So, yan yung planner ko. Pero, hindi ko na dadalhin yan kasi alam ko na yung gagawin ko today. Pero, ito yung gagamitin ko today kasi dadalhin ko yung tripod ko sa camera ko na G7X, yung Joby. See, yan. Kasya siya dyan. Meron akong power bank na sa ko to guys. Sa cousin ko yung nasa sa California. Kinuha ko yan sa kanya. Yung ko, blotting sheets kasi oily skin kasi ako. So, meron akong blotting sheets. Yung AirPods ko. Yan.
charge pala siya. Kailangan ko may alcohol. Yung charger. Yung lipstick ko na ginamit pala ngayon is from Sunny's Face. Ano ba yan? Yung shade pala guys is Bake. Yan. Yung gagamitin natin. Tapos yung bagong ano ko, prescription glasses ko, of course. Tapos yung phone. Ito yung ano ko guys, nabili ko sa Beverly Hills nung pumunta ako ng ano, California. Birthday ano ko. Yan. Ito yung key pouch. Yan. Gucci key pouch. Tapos nandito na yung mga credit card ko at yung ano. Ang laki nito guys. Yan. Key pouch. Kasi wala kasi silang stock na key pouch sa LV. Kaya sa Gucci ko na lang siya binili. Tapos yung car key ko at home key. Yan. Lalagay ko muna sila lahat dito sa... Hi guys. Nasa car na ako. So, pupunta na ako ng ano. Pupunta na ako ng Walmart. No, pupunta muna ako ng Target. Tapos... pupunta din ako ng 5 and below kasi yung casing ko nasira siya. Buti na lang may case yung phone ko kaya nabasag yung ano sa may dito malapit diyan, dito malapit nasira siya. So bibili lang ako ng casing ng phone ko din ngayon. Hindi ko talaga plano bibili ng phone kasi case ng phone ko kasi ano, okay pa naman siya pero nasira nga siya. Buti na lang kung hindi kung wala tong case, wala na akong iPhone. Wala na yung phone ko. Pero yeah guys, yung lulutuin ko pala ngayon kaya pupunta ako ng grocery store is adobong manok, tapos magluluto din ako ng oven bake na Leche Flan, yung binigay sa akin ng kaibigan ko si Clarice na ano, dalawang malaking lanyera. At gagamitin ko yun kasi nagre-crave ako ng Leche Flan guys. So mag-Leche Flan din ako after ng adobo. So may dessert na, may lunch. Kasi yung lunch ko na yung ano guys, lunch ko na yung chicken adobo sa the whole, hindi naman sa the whole week, like every other week na ano. Kasi may pagkain din, may lulutuin din ako na isda para kay ano, sasawa ko yung tilapia ata or yung hindi ko alam anong isda yung gustong ipapabake niya sa akin. Baka tilapia. Kasi nag-flounder na siya last week. So yun na guys, meron yung grocery list ko. Nandito na siya lahat sa notes ko. Yan, nasa notes ko na siya lahat. Tapos ako yung mag-grocery. So yan na. Minsan kasi siya yung gumagasto sa grocery, minsan ako din kasi Kaya guys, yung buhay dito hindi siya. Yung mga tao kasi, pag nasa Amerika, wala ka ng akala nila na hindi mahirap dito. Ang hirap kaya ng buhay dito. Ang daming bills ko kaya guys, gusto niyo. Marami din akong binabayaran. Kaya yung iba dyan, na sabi nila na pumupunta lang, magpupunta dito sa Amerika, na daw yung lifestyle. Na talaga yun, yung lifestyle ng iba dito. Like ako, pwede ako makapag-shopping, ganun, kasi parang reward na din sa sarili ko kasi nga, pinaghirapan ko yung trabaho ko. May trabaho ako. Tapos hindi regular 9 to 5 yung trabaho ko guys. 10 hours yung work ko. Tapos minsan hindi naman masyadong stress yung work. Kasi isa lang yung pasyente ko. Tapos parang mag-aano ako guys, may video ako na ilalabas na sa anong trabaho ko dito sa Amerika. Pero yun na guys, ang dami kong sat. Tara na, kasi uulan mamayang 5 PM. So naman, alas 2 na ng hapon, kaya punta na tayo. Gagamitin kong sasakyan yung sa akin kasi yung plan ko, gagamitin ko yung kay hubby, nakabangga ng deer. So parang may dent siya sa sa may harap sa yung hood niya. So ito na lang yung car gagamitin ko. Yan, ito yung car ko, yung Nissan. So anyway guys, babalitaan ko kayo mamaya. Guys, punta tayo dyan sa 5 and below. Kukuha tayo ng bibili tayo ng casing if meron sila. Guys, wala silang case ng XX Max. Yung phone ko kasi XX Max. Yung meron sila yung XS lang. Oh my god, ang hirap i-pronounce. So, hindi ko alam saan ako bibili kasi ayaw ko ng online kasi matagal pa mag-ship.
So, tingnan natin if meron sila sa ano. Meron sila sa Walmart. If meron lang. If wala, eh, wala. Or punta ako ng Marshalls, baka meron silang ano, baka meron silang cover ng case. Kasi kailangan talaga may cover yung phone ko, guys, kasi ayun na nga, minsan clumsy ako, kaya na ano yung phone ko. Kaya nga sira din yung meron naman akong extra na screen protector yung glass screen protector, meron akong extra. Kaya kailangan ko talaga ng cover para hindi masira yung phone ko. So tara na guys, punta na lang tayo sa Marshalls. Tapos pagkatapos ng Marshalls ay punta na tayo ng Walmart para mag-grocery tayo. Ala. Dito ako sa Marshalls. Nice lagi ilaw mo ako. Andre, wait. Nice yung ano. Nag-sale man clearance sale ba? Kadi $3 na lang oh. Ano ba? Ay, napakuha na ka. Hindi ka tong I buy as a basag. I will buy na basag siya. Uy, sa atong you challenge ba kay kanang whatever you carry I'll buy. Kana ako. Pero merkado version. Yeah. Kuan ba katong alphabetical ba katong. Hey guys, so nandito ako sa Marshall, saglit lang. Tapos may nakita akong nito, ano ko siya, ipifit ko siya mamaya. Pero, naglulook ako ng ano, I'm looking for a sweater. Kasi nga, maginaw na diba sa amin. Ang hirap naman nito mag-vlog. Kaya yan, wait lang. Ilagay ko muna to dito. So yan. Ito ang ganda niya guys. Tingnan mo, may ano siya, details sa likod. Parang sexy niya tingnan. Yan. Guys, tapos ito flannel siya na black and white. Tapos ano na lang siya, $12. Ano ko muna to siya, isusukat ko muna to siya. Yan. Guys, ang bongga niya tingnan sa likod. Tingnan nyo. Yan. Pero ito, simple lang siya sa harap. Pero pag ganyan mo. Tingka lang. Yan. Gusto ko to guys. Baka bilhin ko to siya. Tapos comfortable siya. Ang ganda. Bilhin ko na to. Yan. Kasi minsan lang ako nag-ano ng color na to. Wala akong color na ganito eh. So, bilhin ko na siya. Yan. Ang ganda lang. Guys, ang ganda din niya. Medium din pala yung size ko nito. Ito medium, ito din siya medium. Ito yung nasa likod oh. 'Di ba? Parang ano na nga, sexy niya tingnan sa likod. So, definitely naka-sale to ng $12. Dating $2 off. So, ayan, ganda niya. Pang ano, pang fall. Kasi wala akong, meron ako noon, I think red ata yung meron ako, pero wala akong black and white na flannel. Pero may na-thrift ako na blue ata yun sa thrift store. Pero yun yung malaki, yung extra large ata to, or extra large lang. Pero to siya, medium siya, perfect siya sa akin. Perfect siya sa outfit ko na to. Naka-black leggings. Ang ganda niya, so kunin ko na to. Yung purpose ko talaga dito is yung phone case na nagano kasi kami ng ate ko na video chat kami, kaya hindi ako nakapag-vlog. So pumunta ako sa sa harap. Yung mga phone case nila is mga iPhone 7, 6 at 8 ata. Wala silang masyadong wala silang sa XX Max. So hindi ko nga alam, para mag-order na lang talaga ako. Mag-aano na lang ako. Subukan kong hindi itapon yung phone ko. So ito yun guys. Ito yun. Yan. Ang ganda lang niya. Napaka-fresh lang niya yung outfit nito. So, kunin ko na ito. Tapos, punta na tayo ng Walmart. Guys, nabili ko na siya. So, punta na tayo ng Walmart. Mapapa-sidetrack talaga ako, guys, pag nakita ko yung Marshalls. Lalo na pag nandun ako sa mga makeup aisle. Ano na lang, at yung sa bag section din. May Aldo na bag doon. Pinakita ko nga sa kapatid ko.
Ang ganda niya, $30 lang siya. Pero, nakabili na ako ng bag. So, no muna, no. Tapos yung mga makeup, meron pa din ako mga makeup, guys. Pinipilit ko na hindi mo bili ng makeup muna kasi nga gusto ko yung gamitin ko muna yung mga makeup na meron ako. Kaya, yun ako before, guys. Parang, binibili ko lahat ng makeup na nakikita ko at yung mga brand new na hindi ko naman ginagamit. Kaya ayan, tuloy. Yung mga makeup na binibili ko na sinabi ko sa sarili ko nga kailangan ko, hindi ko naman ginamit. Pero good thing is meron akong mga kapatid, mga kaibigan, kaya binigay ko na lang sa kanila. So tara na guys, punta na tayo ng Walmart. Here I come. Guys, tingnan nyo, may nakita akong para siyang slip-on lang, tapos naka-sale siya for $5. Kunin ko to kasi size minsan 7 or 8, so ito yung size 7, comfortable siya. Tapos dito ang weird kasi 8 ako, so kunin ko tong dalawa. Yan na kinuha ko guys, saging, sa pang salad ni Habi, lemon, tomato at avocado. Kuha tayo ng oatmeal guys. Ito lang muna yung maliit. Kasi pag malaki hindi ko naman siya maubos lahat. Nagkuha na din ako ng eggs guys. Tapos egg whites din. Magkuha lang tayo ng milk. Teka lang. Where is the milk? Ito, 10:30. Yan. Kuha din tayo ng bagel. Gusto ko yung plain lang na bagel guys, para pang ko breakfast ko. $3 siya. Tingnan lang natin yung expiration date. October 19. Parang October 19 lahat eh. Tara na guys, uuwi na ako kasi oh my god, alas 5 na pala. Hindi talaga ako nakabili ng iPhone case kasi sa online na lang, wala sila sa Walmart din. Tapos magluluto pa nga ako ng dinner, yung adobo, chicken adobo. Yung binili ko na chicken is yung drumstick. So ayan na, magluluto na ako tapos mag-haul na lang ako sa bahay na. Kasi yung parang memory card ko, parang mafu-full na siya. Mag-switch na lang ako sa isang SD card ko. So, tara na guys. I'll see you later na lang sa bahay. Ito na yung pinamili ko guys. Gatas. Mag-aadobo ako. Ito yung manok. Tapos, bigo. Tapos, eggs. Yung mga canned soups. Yan. Gagamitin ko to siya sa Leche Flan. Cream cheese, egg whites, lunch meat. Yan. I-marinate ko lang siya ng 30 minutes para maano niya yung lasa. Yan. Hi guys, i-marinate ko lang yung chicken muna kasi pangit naman pag hindi siya na-marinate. At least lang 30 minutes. So anyway, nandiyan na siya sa baba. Ready to cook na siya. Nilagyan ko lang siya ng konting kalamansi din kasi meron ako nabiling kalamansi last week ata. So yan, baka bukas din mag-aana ako lemon juice kasi meron pang natira. So overall you guys, yung sa Walmart na nabili
ko or nabayaran ko is $64. Kung i-convert mo siya sa peso is 64. Let's just say, 50 pesos yung So, nasa 3,200 din lahat-lahat yung, mga napamili ko. Well, ito naboboil, guys. Gagawin ko na yung leche flan. Tapos, I think 12 ata yung eggs. Pero, 10 na lang yung gagamitin ko kasi hindi naman marami yung, dalawang lanyera lang naman. Ito na yung condensed milk. At tapos, yung evap. Meron din akong, vanilla extra. Yan guys, kinakopy ko lang yung panlasang Pinoy na channel. Yan, na-whisk ko na yung egg. Tapos, lalagyan ko lang siya ng vanilla extra. Ito na yun guys. Maghihintay na lang ako. Malapit na. Na-strain ko na din yung leche flan. Yung milk mixture. Tapos yung egg. Tapos hot water, may nilagay akong hot water na nilagay dyan. Ayan na siya guys. Yung meat niya, naano na yung meat niya. Nalalagas kasi pinakuluan ko talaga siya. Gusto ko yung soft na meat. Ayan. Yummers! Guys, ayan na yung leche flan. Oh my goodness. Ang sarap. Ang perfect niya, besh. Tingnan mo naman. Sa mga nanonood dyan, bahala na kayo. Oh, ito na. Ito ba yung mga mukbangers, diba? First bite. First bite ba yun? Oh, ikaw yung mauna. Something ganyan. Oh, diba? Oh. Oh my God. Ang harap. Nang dahil kay Clarice sa lanyera, naka-leche flan ako. Oh my God, be. Para sa'yo. Oh my God. Okay guys, ang oily ko na. Ko na yung vlog na to. I-close out ko na yung vlog. Kasi alas 8:45 na ng gabi. Oh my God. Maliligo pa ako. Tapos i-take off ko pa yung makeup ko kasi may work. Ako umaga bukas. See, tingnan nyo. 8 AM yung pasok ko. Kaya kailangan ko na mapahinga. Ilalagay ko na lang yung mga pagkain sa fridge para wala na akong problema bukas. So, yun na guys. Ito yung buhay ko dito sa Amerika. At sana na-enjoy nyo yung vlog na to. So, yun na guys. If hindi pa kayo nakapag-subscribe sa channel ko, mag-subscribe na kayo. At i-like nyo tong video na to. Tapos, I will see you guys soon sa next vlog ko. Bye!